Hi there mga ka-howdy! So, bago ako mag car wash ko, no, magkakape muna tayo, di ba? Ano ba ang dapat gawin pag early in the morning, di ba? To have a hot coffee! Hi mga ka-howdy! Tara, kape po tayo. Ako po is creamer lang po. Hindi po ako nagsusugar. Yung asawa ko po is black coffee po ang preferred niya. And then we have a cream cheese. It's a cream cheese Danish pastry. Ito po. Kain tayo. Unang kagat para sa inyo po mga ka-howdy. Sarap. This is my favorite. Sarap. So mga ka-howdy, nandito po tayo sa labas ng aming motorhome. Yan po si Thor Outlaw. So, andito po tayo sa aming yard. So, ito po. Ito, tsaka doon. Yun po yung aming area. So, ayan po. So, that's my motorhome tour. So, ito po yung dilinisan natin ngayon. At magka-car wash po tayo. So, tara mga kahode, samahan nyo ako. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐, 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.
kahawde, we're done sa car wash ko, no? So we're finished sa ating side-by-side Honda Pioneer 700 at tapos na rin po natin si motorhome, which is si Thor. So, thank you for watching. See